Kinalaman sa tinatalakay sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Hataw. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program host. Medyo kintay natin pare Dumigalaw tayo natin. Ako si M16 at your service by adunang pod ko yung anak. Si baby ang Ay! Nako, nagbabalik ko mga kaibigan ng Aksyon Radyo Hatao. Kasama niyo pa rin Aksyon na Hikam Dasela Pasyon. Pero teka lang, balik ko na sa dati yung aking bed Ayan, maasyong umaga po sa inyong lahat mga kaibigan. Na-miss nyo ba ako? Siyempre, na-miss ko ho kayo, kahit di nyo ko na-miss, miss ko pa rin ho kayo mga ka-aksyon, Welcome ho mga kaibigan sa Aksyon Radyo Hataw. Paumanhin, medyo nahuli ho tayo, Marami tayong inaasikaso ho ngayon mga kaibigan. Lalo na't meron tayong kuwan mamaya, Meron tayong napakahalagang gagawin. Nandiyan si Atty. Gon sa Aksyon Conrad, Dapat siguro doon yung Aksyon Conrad, pisil-pisilin mo naman muna si Atty. Gon, para magbigay siya ng kuwan, Again, tulaya. Welcome po mali mga kaibigan sa Aksyon Radyo Hatao. Kasama na naman ho ninyo mga kaibigan. Huwag dyan sa tuwatan patuputugin ko araw. Siya na Ikabsela Pasyon. At sa ating Master Control, Aksyon Conrad Alvarez. Kasama pa rin po ang ating mga Aksyon Radyo reporters na patuloy ho na ang alap ng pinakuling balita ho natin sa loob-alawas ng lungsod ng Dagupan na Lawigan ng Pangasinan. Sa panguna ho yan ang ating Station Manager, Aksyon Violi Valdez Ferreira. Magsama-sama na naman ho tayo mga kaibigan. Manggulo na naman ho tayo ngayon, Dahil next week, mahaba-habang linggo na wala ako Aksyon Conrad, Nakalib ako next week, Paumanhin mga ka-aksyon, pero napakarami nating ginagawa ho ngayong araw, Oo, nakalib ako next week, kaya sulit-sulitin na dito Aksyon Radyo Hataw. Mamimiss ko to, Medyo may kailangang asikasuhin, Live ho tayo mga kaibigan, 1161 kHz sa inyong mga talapihitan. Aksyon Radyo Pangasinan po yan. Nagililingwanan niya i-follow. So, Facebook page memot, Aksyon Radyo Pangasinan. Tapos na updated kayo lanang. Sa Rizal ko Patangan, San ko Onoran niya, balita tayo, Jadloy na Pangasinan, syudad na Dagupan. Para po sa inyong mga opinyon, kuro-kuro, reaksyon at mga public service announcement, mag-text lamang o tumawag sa ating number 0922-852-1161. Nako, bago tayo dumako sa ating mga balita sa labas ng himpilan mga ka-aksyon, nandito muna tayo sa may lalawigan ho ng Pangasinan ho natin mga ka-aksyon. Abay, mantakin ho ninyo mga kaibigan. Diyan po sa may Lingayen ho ngayon, sa may Capitol Resort Hotel. Tama ba? Capitol Boss, sa Season Auditorium sila nag-uusap. Kaya check natin yung Kwan ni Aksyon Violi ulit. Ayan. Okay. Ay, Season Auditorium yata. Oo nga, Season Auditorium. Nagkakaroon nga ho mga kaibigan ng dialogue ho ngayon diyan. Nakikipag-usap na ho ang provincial government ng Pangasinan. Kasama ho tong mga bus driver, bus operator ho. Itong mga to, yung mga malaking bus na nagpupunta ho ng Metro Manila. Upang sa gayon po, ibalik na ho yung biyahe. Alam nyo mga ka-aksyon, tulad ng binabanggit natin napakalaking problema na ho yan sa ating mga ka-aksyon. Especially po itong mga nagtatrabaho natin na mga kaibigan, di ba? Pupunta lang Maynila, yun ba? Natrabaho ng Maynila, di ba? Ang problema ho rito mga kaibigan, mga ka-aksyon ko minsan, itong mga riders ho natin, itong mga motorista ho natin, mga commuter ho natin, gagastos ho ng doble mga kaibigan dahil ang problema, naghahaping-haping pa ho sila mga ka-aksyon dahil wala nga hong direktang ruta. Sinong di maaasar ho riyan mga ka-aksyon, And if you could remember last year, di ba, si Governor Espino, humiling na rin ho sa IATF na ibalik nyo na yung rota ho namin dito sa lalawigan ho ng Pangasinan. Ang problema pala, Aksyon Conrad, itong LTFRB, itong Department of Transportation, gusto ho nila, gamitin daw yung Bukawi Inter-Exchange ho na yan. Yung para may malaking terminal dyan sa may Bulacan, Aksyon Conrad, yun ang gagamitin. Tapos, from there, tatalon ka ng isa na namang bus papunta dyan sa Metro Manila. Di ba? Parang medyo nakakaasar lang di ba? Nakakaloko lang, di ba? Kaya yan ngayon ang pinag-uusapan ho ngayon dito mga ka-aksyon. Naikipag-usap na ho ang ating mahal na gobernador, si Apo Gobernador Pogi Espino,
At hindi lamang po yan, nandyan din po yung mga representatives from the bus companies. Nandyan din ho itong mga ka-action ho natin dyan sa may Department of Transportation, particularly itong LTFRB. Para makapag-usap sila, makapag-diskusyon sa kung ano nga ba ang pinakamagandang hakbang ho na gagawin. So, if everything will go well, no bali-bali sa tungtungan na anigunuyan, ang gawin natin, no bali-bali sa tungtungan natin, no nasampal so tungtungan daya bali-bali, it ends on a high note, most likely, magkakaroon ho ng magandang development po riyan. And hopefully, by next year, mag-umpisa na hong mag-operate itong mga bus ho na ito to and from Metro Manila. Sana, kasi kung titignan mo, gumaganda rin kalagayan natin di ba? O ngayon, lilipat ka, ikaw, pupunta ka ng Tarlac na Maynila, pupunta ka ng Tarlac. Tarlac muna. Tas ng Tarlac, pupunta ka ng Bulacan ulit, tatalon ka ulit ng bus doon. Gastos! Lori mo ito, nagiging times 2 yung gastos mo. Kinompute nga natin yan noon, di ba? Nagpunta tayo ng Manila minsan. Sinubukan lang ho natin mga ka-aksyon. 3 rides. 3 rides, di ba? Kasi 1, 2, 3, talon, di ba? Ayan mga ka-aksyon, no? Grabing gastusan ho yan. Imagine nyo, sayang yung mga gastos ho na yun. Okay, yung iba mga ka-aksyon, dahil sa tindi ho ng gastos, hindi na umuwi ng kanilang mga tahanan para lamang makapagtrabaho dyan sa may Metro Manila mga kaibigan. Di na uuwi ng Pangasinan yung mga yan, di ba? Kaya sana nga ako'y maibalik na ho sa dati iyan mga kaibigan, mga ka-aksyon. Okay, anyway, tuloy-tuloy ho tayo sa ating programa ngayon mga kaibigan. Aksyon Radyo Hataw. Text kila bata 0922-852-1161. Oy, magano tanay si Tatay Narding. San si Nanay Gloria Amuya? Musta na? Sensya na. Nasira radyo namin. Napanood ka namin sa Facebook. Natuwa Tatay Narding. Maraming salamat ho. Tatay Narding tsaka Nanay Gloria. Kayo po alam ko, Action Radio fans pa rin ho kayo, no? Kahit na nasira ho yung radyo ho ninyo. Bakit yan bang problema sa radyo ho ninyo? Bakit po ba nasira? Sige, pabili tayo kay Action Conrad ng bagong radyo ho ninyo. Send nyo sa aming address ho ninyo, ito naman, nandito kami, nanonood kami ngayon. Kaya lang kung minsan mahina signal namin, talusable mo, no problem dito, ito, si Jonalyn Mandar, sabi niya rito yung morning po. Sana po, sir, kasi ang mahal ng pamasahe sa mga van. Ay, bagay-bagayo, Ayan nga yung sinasabi ho natin. No? So kanina may natanggap po tayong message galing dito sa ilang mga grupo na ito mga mananakay ho sa lalawigan ho ng Pangasinan. Hindi naman mananakay, mga chuper, mga driver ho itong mga sasakyan ho na ito, no? Sabi nga ho rito sa ating impormasyon, sabi niya rito, non-governmental organization of commuters and transport workers will conduct a press conference. Ayan, ongoing na ho yan ngayon, Nagsimula ho yan kaninang alas 10 ho ng umaga. So, antayin ho natin si Action Bioli or si Action Dante Serra kung ano hong nangyayari ho riyan ngayon, mga kaibigan na mga ka-aksyon sa pag-uusap ho na iyan, dahil kung tutuusin mga ka-aksyon, napaka-importante ho ng usapan po na yan, para sa gayon po, maging maganda na ho yung kalagayan natin. To support the call of Pangasinan Governor Amado Espin III to allow full Manila-Pangasinan Provincial Bus Operation. Ayan, No to Colorum vans and buses, no to Bacaue Bus Terminal, yes to full provincial bus entry to EDSA. Ayan ang sinasabi ko dito, sige nga, mamayang konti at tawagan natin itong mga ka-action ho natin dito, itong mga taga-pasada, upang sa gayon ay makakuha tayo ng karagdagang impormasyon dito po sa kanilang ninanais. Pero habang inaabangan natin si Action Bioli Valdez Pereira at si Action Dante Serra, dyan po sa may individual, dahil dyan sa bagyo ho na iyan, sabi rito, may sponsorship ba tayo, Action Conrad? Wala. Okay, sige, mamayang konti. Ito, sabi rito, tinatayang 2 nasawi habang 2 nawawala at nailikas na ang nasa mga 200,000 individual sa pananalasa ng bagyong Odette sa Visayas at Mindanao. Ayon kay Colonel Roderick Alba, spokesperson ng Philippine National Police, ang naturang mga datos ay base sa isinumite ng lokal na kapulisan. 2 anya ang namatay sa Northern Mindanao habang 2 naiulat na nawawala sa Western Visayas. Habang 3 individual naman ang sugatan sa pananalasan ng bagyo. Samantala, umabot na rin sa 198,417 na mga individual ang nailikas at nadala na sa mga evacuation center. Pinakamarami rito ang Western Visayas na may 62,510, na sinundan naman ang Caraga na may 57,410 at Central Visayas naman na may 44,615. Ayan ho yung kalagayan po ngayon. So ang latest natin na impormasyon ho rito mga kaibigan, mga ka-aksyon, ay ito hong
bagyong Odette ho na ito mga kaibigan, medyo bumaban ako. Medyo bumaban ako mga ka-aksyon. Etong lakas ho nito, hindi na ho siya ganun kasing lakas ho nung tulad ng naging paglapag niya kahapon, di ba? Na naging Category 5 typhoon, super typhoon pa nga according to the Joint Typhoon Warning Center dyan sa may Estados Unidos. Ang problema ho mga kaibigan, hindi ganun kaagad-agad yung pagbaba nitong lakas Aksyon Conrad kasi tinan mo mag-island hopping may isla tas may tubig ulit. Tas may isla tas may tubig ulit, di ba? Ganun yung kalagayan ho diyan sa Kabisayaan mga ka-aksyon. Kaya hindi po drastic, hindi ganun kabilis tong paghina nitong si Bagyong Odette ho na ito mga ka-aksyon. So nung nangyayari ho ngayon dito, dito sa ating latest po na impormasyon, patuloy pa rin po sa pananalasa sa Western Visayas ho sa ngayon. Itong Bagyong Odette at bagamat medyo humina na itong hangin, nagdadala pa rin ho ito ng malaking pag-ulan dyan po sa lugar ho na iyan mga kaibigan. At ayon pa ho sa ating karagdagan pong report mga ka-aksyon, ito nga hong sinasabi ho ng Pag-asa sa kanilang latest ho na report kaninang umaga lamang. Ito hong si Bagyong Odette mga ka-aksyon ay inaasahan na iikot. Pero medyo mag-U-turn po ang mangyayari. Pero pataas ho yung kanyang U-turn. Pero by then, kapag umakyat na ho dyan sa lugar na yan mga kaibigan, inaasahan na isinalaman pong tropical depression yan pong si Odette mga kaibigan. So sa ngayon, anong petsa ngayon? 17 ngayon, di ba? 17 Aksyon Conrad, nandyan pa siya sa may west, sa may karagatan, west, hindi pa to West Philippines actually, sa may kanan ng Palawan, ayan, yung dagat sa may pagitan ng Palawan tsaka ng Western Visayas, ayan, nandyan pa ho siya ngayon. At mamaya ho, inaasahang alas 5 po ng hapon, ay sasagasat na naman sa may Palawan mga ka-aksyon. At sa Sabado ho, lalo na sa West Philippines na ho ito, then eventually 5 p.m. inaasahan na sa labas na po ito ng Philippine Area of Responsibility. At unti-unti itong hihina, palapit po habang ito pupunta sa Vietnam, no? Unti-unti po itong hihina, magiging tropical storm na lamang, civil tropical storm, and eventually maging tropical depression ho ito mga kaibigan, So, hopefully, hindi na ho ganun kakuan itong bagyong ito, Although, yung mga ka-aksyon natin na nagtatanong ho rito, Sir, nauranan tayo siya. Ayan po mga ka-aksyon, most likely hindi na ho, no? Dahil medyo mahina na ito. Unless, ma-maintain ho niya yung kanyang kaulapan, mahila po ng konti, makakaranas si Aksyon Conrad ng kaunting pag-ulan ho riyan, Uy, teka lang, alas 6:49 na Aksyon Conrad. Commercial din magano. Magko-commercial ba tayo mga kaibigan? Okay, mag-alis, dyan lang kayo. Si Alan Ann ikinuwento kung paano pinaginhawa ng Sen Panyawan. Madalas akong nagkakasakit na rayuma, madalas sumusumpong rayuma ko, tapos minsan yung tiyang ko. Simula nung uminom ako, nagtik ako ng banyawang kapsul, ay nagkumanda ang aking pakiramdam, lumakas ang aking katawan. Nawala yung mga sakit-sakit ko sa kasukasuan at saka yung aking rayuma, nawala na. Kaya simula ngayon, magbanyawan na kayo, magaling to, makakapagpalakas ng katawan. Salamat sa mga gumawa sa panyawa kapsul kasi marami kayo natulungan sa katulad naming mahirap, lalo-lalo na yung presyo nyo yung hindi masyadong mahal. Ako si Alan Ann, taga Dasul, Pangasinan. Basta Said Marketing, tatak magaling. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Kamatayan. Yan ang parusang ipinapataw ng ibang bansa sa mga nahuhuli nilang drug couriers o mga taong nagdadala ng droga palabas at papasok ng kanilang bansa. Mula 2006 hanggang 2009, 205 Pilipino ang nakulong sa China at 75 doon ang nahatulan na ng bitay. Mag-isip ka, huwag maging biktima, huwag maging drug courier.
Hatid sa inyo ng PIA at ng himpilang ito. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Isang dahilan kung bakit lumipat na sa Aksyon Radyo ang mga taga-Dagupan at taga-Pangasinan. Kasi lagi silang nangunguna sa mga balita. Kasi lagi silang alerto at masipag sa pag-cover direkta mismo sa pinangyarihan ng mga balita. That's right, folks! Ang DWCM Aksyon Radyo ay kinikilala ngayon bilang news leader ng mga taga-Pangasinan at ng mga taga-Dagupan. Walang aksyon at mga pangyayaring nagaganap dito sa lugar natin na hindi agad naiulat sa DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Kaya isang tumbling na lang, number 1 na yan! Pangasinan News Leader, DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo. Star Wax Wax. Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayaso number 1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy para sa mga simpleng saya. 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Sa kalagitnaan ng pandemya, tayo po'y nahihirapan sa bawat araw na dumadaan. Pero lagi po nating iisipin na ang Pasko at bagong taon ay nandyan na, tayo po ay magkakasama-sama at magkakasaya-saya. Isa lamang pong paalala mula po sa City Government ng San Carlos, kami po'y bumabate ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon at sana tuloy-tuloy pa rin po ang ating pag-iingat sa COVID-19. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating mga kababayan sa syudad ng San Carlos. Ito po ay galing sa inyong pinakamamahal na Mayor, Julier Ayoy Resuelio. Mag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title.
produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Promo period is on November 22 to January 21, 2022. Grand Draw is on February 12, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FDEB 128519 Series of 2021. Walang katapusang ligaya, walang hanggang pag-asa, pagdiriwang nakasama ang pamilya. Yan ang aking hiling para sa inyo, mga kababayan ko sa ika-4 na distrito dahil unti-unti na nating nalalagpasan ang pandemyang dulot ng COVID-19 virus. Kaya't sana'y masaya at nagkakaisa tayong lahat ngayong Kapaskuhan. Subalit alalahanin pa rin natin ang mga minimum health protocols upang ganap nang mawala ang COVID-19 virus. Have a healthy Merry Christmas and a very safe, prosperous New Year. Ang mensaheng yan mula kay Dr. Jelly Rosario ng 4th District ng Pangasinan. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Aksyon Radyo Hataw! Makomersyal kayo Aksyon Radyo. Oh, ang daming commercial eh, ha? Ganyan talaga mga kaibigan pag number 1, ha? Nagbabalik po mga ka-aksyon. Aksyon Radyo Hataw, kasama niya pa rin. Aksyon na ikat sa pasyon. At sa ating master control na rin pa rin po Aksyon Conrad Alvarez. Shout out tayo. Yung mga nagko-comment kanina ng commercial break ho natin, hindi natin nabasa agad, ha? Batiin natin, unahin na rin si Sir Otilo Villarenas, ha? Diyan sa may Bautista. Sabi niya rito, kamusta ka na matartarak? Agig, katawan. Matartarake, Aksyon Control. Araratan! Sige, ilugay ako doon. May teacher sa mga gagawa natin ng God Training Online. Ayan, ha? Kaya teacher dito natin na Bautista, dito pangto. Ayan. Maaksyon umaga sa inyo. Online viewing labat. Tanggap ko lang ko na pundo da. Ni man, nauputla. Ay, nako. Maaksyon umaga po sa inyo dyan, ha? Sir Oti, Llaneres Family. Magandang umaga sa may Bautista, Pangasinan, ha? Tagal na hindi nakadalo ng Bautista Action Conrad, ha? One of these days, talo ulit tayo ng Bautista. Kay Madam Amelia Baldobe, magsyang umaga po sa inyo. Kay Sir Ed Puyawan, Sir General Estrada, at kay Sir John Kurt Kalimlim, dyan sa may Kalasyaw, magsyang umaga. Thank you very much for watching. Maraming salamat po sa inyong panonood, ha? Akin, antoy agawa tuya, kwan, ha? Antoy agawa tun saya, kwan, Action Conrad. Supan linya, si linya Vice President. May babaga na Madam Andrea Dia, hindi daw kaya, sabi, sige, din natin yan, may vertigo ko, no? Paano ito tan, eh? Ang siya panlinya, Vice President Robredo, ya? Sige, Get Wilson, sino ka bang Lenny, baka si Ate Lenny dyan sa likuran, Lozano, hindi naman siguro, no? Sige, maaksyon umaga po sa inyo, Horian, ha? Oy, pero teka lang mga ka-aksyon, ha? Kayo ho ba'y nagpabakuna na, ha? Dahil kung hindi pa kayo nagpabakuna, tinatumatanggap ho ngayon ng mga walk-in appointments dahil ngayon po ang huling araw ulit ng second National Vaccination Days. Remember, no, si President Duterte, parang nabitin niya na doon sa una Action Conrad, ha? Sabi niya, mabitin tayo, madagdag tayo ng araw ng bakuna para ikaw ay bakunado. Sabi niya, di ba? Ayan, December 14, December 15, tama ba? 16, 17, ayan, ha? Ongoing na ho mga ka-aksyon yung Vaccination Days Part 2. At plano ho ngayon dito sa atin, 400,000 ang bakunahan po sa lalawigan ng Pangasinan. So mamaya, hopefully, makuha na natin ang statement si Dr. Ana de Guzman at makita ho natin kung may karagdagan pa hong detalye silang maibigay ho, may kinalaman po riyan, ano? So sana po Dr. Ana, no, ay makapag bakuna ho tayo. Sana makuha ho natin yung target po natin, na 400,000 na mga Pangasinense maturukan na ho rito para makuha na ho natin yung population protection na tinatawag ho natin, no? O yung mga hindi po nababakunahan dyan, wala namang problema sa katawan ho nila, no? Kung kayo po ay may clearance na ho sa doktor ho ninyo,
Halimbawa, gusto yung pabakuna, nagpatingin kayo sa doktor ho ninyo, wala kang sakit, at welcome ka naman for bakuna, hindi naman humahadlang sa inyong paniniwala, di ba? Go! Magpasaksak ko kayo, pakiusap, ano? Ito na ho yung ito na ho yung binigyan ng pagkakataon sa inyo. No excuses na ho to, mga kaibigan, ano? At kayo, kung may trabaho pa rin, huwag kayong mag-alala, sa sweldo pa rin ho kayo. Basta, i-provide nyo lamang po yung proof na kayo po ay nagpabakuna. Tumatanggap no sale na mga walk-in ho ngayon, pakiusap, samantalahin nyo na ho, mga kaaksyon, ha? Sayang naman ho kapag ito'y binibigay sa inyong pagkakataon, tapos kayo ho ay ayaw pa, nagpapakipot pa ho kayo, di ba? Samantalahin nyo na po ito, mga kaibigan, ano? Anyway, tuloy-tuloy pa rin ho tayo, mga kaaksyon, sa ating mga balita. Nako, gusto ko sana pag-usapan tong COVID-19 pa rin Pero umay na umay ka na, Action Conrad, di ba? Nakaka-umay na pag-usapan itong COVID-19 Kaya ibang topic na lang ang pag-uusapan ho natin, mga kaaksyon, ha? May kinalaman pa rin pala dito sa may issue na ito, yung pera pa rin na 1,000. Alam nyo ho ba, pati itong mga tropa natin sa may UP History Department, nagbigay na rin ho ng kanilang pahayag. May kinalaman po dyan sa may bagay ho na yan, ha? Pero bago yan, ha? Ito muna na. Sabi rito, pinalagan ho ng Department of History ng UP ang pagtatanggal ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa mga bayani ng World War II na sina Jose Abad Santos, Jose Pallanes Escoda at Vicente Lim sa bagong 1,000 peso bill. Yan ang binanggit ho ng departamento, mga kaibigan, ano? Binabanggit pa niya na ang BSP ay hindi lamang daw binabaliwala ang simbolo ng Pilipinas para sa kanilang pagiging kasarinlan, kundi dinitrivialize na rin. Ibig sabihin, dinidistort na ho ng mga taga-BSP umano etong kasaysayan ho rito. Bay, mantakin ho ninyo yan. Ito, just in case naman, kilala nyo ho ba kung sino yung 3 tao na nagsamay sa 1,000 peso bill? Pag sinabi mo piso, sino yung tao na nandun? Jose Rizal, di ba? Automatic yan. Alam natin yan Pag 20, Manuel Quezon, di ba? Pag 50 pesos. Hindi 100 pesos Rojas. Pag 50 pesos, Siyupay, Aluan Bioli Valdez Pereira. Si Sergio Osmeña. Ayan, ha? Pag 100, Manuel Rojas, yung lolo ni Mar, di ba? Pag 200 pesos, sino? Diosdado Macapagal, di ba? Pag 500, alam natin yan, Ninoy Cory ho yan. Tapos pag 1,000, ayan na yung tatlo. Si Vicente Lim, si Jose Pallanes Escoda, at saka si Jose Abad Santos. Pero sino ba itong mga to? Yan ang tanong nila sino ba yung tatlo ho na yan? Ang tatlong yan, mga kaibigan, those are World War II heroes. Ito para sa mga hindi nakakaalam, ha? Alam mo naman kasi, Action Conrad, pag di ka nakakahawak lagi ng ganong pera, hindi mo rin alam kung sino yun, di ba? Itong si Jose Pallanes Escoda, mga kaibigan, isa sa mga kwan ng Girl Scouts of the Philippines. At siya ho, along with her husband, kinulong po yung mga Hapon dahil hinihinala sila ng mga ay lumalaban sa gobyerno ng Hapon noon, and eventually kinulong sila, di na sila pinakawalan, pinatay na sila doon sa kulungan. Ganyan din po kay Vicente Lim, mga kaaksyon. Si Vicente Lim, he was a general during the wartime period. Ang problema, kinulong din itong mga Action Conrad, nahuli, kinulong, pinapaawit, ayaw umawit. Ayan, iniwan na dyan sa kulungan, namatay. At ito si Jose Abad Santos, yan, mga kaibigan, isa rin po yan, ano? Pinapakanta, nasan yung mga kasamang Amerikano at Pilipino? Ayaw kumanta. Wala, tinumba rin, di ba? Yan yung mga yan, mga kaibigan, kaya they were immortalized doon sa may 1,000 peso bill ho natin. It's because these Filipinos did not turn snitch. Ibig sabihin, hindi nila kinanta yung kapwa ho nila Pilipino during that season, no? During that time, during wartime, no? Kaya itong mga to bilang pagbibigay pugay, pagkilala ho sa kanilang katapangan, kabayanihan, inilagay ho sila ngayon diyan sa may 1,000 peso bill. Pero ito na ngayon, papalitan mo, Action Conrad, isarap mo lawat at lupa na agila, di ba? Buti kung itong Philippine government, mga kaaksyon, talagang gumagawa ho ng seryosong pagsisikap, di ba? Para ho dyan sa protection ho ng mga agila. Just in case lamang ho na hindi ho ninyo alam, mga kaibigan, meron naman, no? Pero yung natural habitat ho nitong mga agila, nasaan na? Pinagpuputol-putol na, di ba? Para napaka-hypocritical naman daw yata, sabi nito mga tao ho na ito, no? Yung ginagawa ho dito. So, anong ibig sabihin po nito, mga kaibigan, ano? Ayaw ho ng mga tao na palitan ho itong muka na ito nandyan po sa may 1,000 peso bill, mga kaibigan.
Okay naman daw sa likuran, ba't di mo na lang ilagay sa likuran? Sabi ng mga tao, di ba? Kasi nasa likuran naman talaga ng pera. Those are reserved for Philippine resources, Philippine tourism sites, Philippine pride, ika nga, di ba? Yung mga sikat talaga sa... Gumagamit ho rito ang serbisyo ho ng Banco de Oro. May video ka ba? Ano ba yung bangko nyo? Sa MBC? Metrobank. Oo. Metrobank, ha? Eto buti hindi ka nag-Banco de Oro Action Conrad, ha? Oo, baka kalahin mo to, itong nangyari ho rito nung nakaraan mga ka-action, ano, di ba? Ang problema ho rito, if you could remember, no, noong December 12 na yung ulat, na itong ilang mga BDO accounts, nahack na mga cyber criminal na kung saan, ninako yung 25,000 pesos to 50,000 pesos na halaga per account, pinambili nila ng Bitcoin. Oo. It turns out po mga kaibigan, ano na itong mga to, kung sila ho ay nahack dahil kung ano-ano yung kiniklik ho nila. Ito mga ka-action na paalala sa lahat, baka nakakatanggap ng email o ng text message na parang sa unang tingin nanggagaling dyan sa bangko, di ba? Sa BDO. Pero yan po mga ka-action, huwag kayong maniniwala ho agad-agad. No? I-verify nyo ho muna kung talaga nga ba nagpadala ho ng mail sa inyo yung Banco de Oro ho na yan. Kasi yung iba, naniwala agad. Akala nila Banco de Oro. Yun pala mga kaibigan, mga ka-action. Ano? Ang ginawa ho ng mga to, nabiktima sila ng smishing na tinatawag ho natin. Akala nila totoong email yon galing doon sa Banco de Oro. Yun pala, gawa-gawang email lang pala na ginawa nitong mga hacker. Kamukha ng original na email ng Banco de Oro. Kaya ang ginawa, syempre, nilagay nila yung detalye nila doon, di ba? Nilagay nila doon. Ang nangyari, ito naman Banco de Oro, hindi nag-verify yata. Basta lang nag-transfer lang sila when the request came, transfer agad nila. Ang protocol, di ba, dapat tatawagan? Di ba? I-verify pa yun, tatawagan pa yun di ba? Hello sir, good morning po. Nag-send po ba kayo ng request na mag-transfer kayo ng 50,000 pesos worth of money? Ganun dapat yun. Yun ang protocol talaga doon na nakapag ganyan na lumambas sa 10,000, talagang protocol ho mga kaibigan, tatawagan talaga yung account owner for verification. Mukhang walang nangyari. Kaya yung nangyari, ayan, nailipat without verification. Ngayon, eto, kahapon, ibabalik na yung pera, okay na yung pera, ha? Ang problema rito mga ka-action ngayon, etong BDO, may pinapapirma. Bago ma-reclaim ng mga ka-action natin, etong kanilang mga perang nawala, ang nandoon sa may request mga kaibigan, ang nandoon sa may letter na yon, hindi daw kakasuhan itong BDO. Imagine mo, no? Kapag hindi mo pipirmahan yon, hindi raw ibibigay yung pera na rightfully sa'yo dapat. Na nawala dahil sa kapabayaan din ng bangko. Di ba? Tingin mo doon, di ba? Sabi nila, ito, ibabalik na namin yung pera mo, pero pakiusap, pirmahan mo to. Itong pirma na ito, hindi kami ireklamo, di mo kami ireklamo. Pemantapis sa mga pirman sa atin meron. Yung mga nangangailangan ho talaga. Yung mga gusto nang ibalik yung kanilang pera talaga, ayun, pumirma sila, nakakalungkot, no? Alam nyo, dapat hindi nyo pinirmahan yan, Dapat, kung asunto-asuntuhin nyo na, no? Kasi, hindi man mangyari yan sa inyo in one moment. Mangyayari yan sa susunod ho na pagkakataon mga ka-aksyon. Hindi man kayong mabiktima, sigurado may susunod po akong mabibiktima ho yung mga yan. Kung papanatilihin ho ng bangko na yung kapabayaan ho nila mga ka-aksyon, hindi ho ba? Akalain mo. Alante. Di ba? Naging pabaya ka nga, di ba? Naging neglectful sila sa kanilang tungkulin ho. May kinalaman dyan. Tapos magmamakaawa sila sa'yo, ibabalik nila yung pera mo, pero may kondisyon. Sila na ngayon nagkaulang, sila na ngayon nagkamali, tapos bibigyan ka pa ng kondisyon. Ibabalik namin yung pera mo, pero huwag nakasuhan. Anong tawag doon, di ba? Kaya ito, sa Pangasinan, wala naman daw na yung ulat, no? Sa Pangasinan, wala naman na-report ho na nawalan ho ng pera na nailipat po sa Union Bank, no? Wala ho rito sa Pangasinan. Pero just in case lamang, baka may kakilala ho kayo dyan sa ibang lugar, no? Na nabiktima ho niyan, nangyari din po yung senaryo ho na yun sa kanya, at siya ho ay natutokso ho na pirmahan ho yung pera ho, yung kasunduan ho na yan, para maibalik yung kanyang pera. Wag pag-isip-isipan niya muna. Hindi niya pwedeng gawin yan, I-waive mo yung rights mo na ireklamo yung bangko dahil sa kapabayaan nila para lang maibalik yung pera mo. Di ba dapat mas mainam na kasuhan mo rin yung mga yan, di ba? Ay, nako, ano ba naman yan? Uy, teka lang, alas 11 sa mga Action Conrad, Tanong priority lang,
Magpaalam na ho tayo mga ka-aksyon dahil tayo ho'y kulang na ho sa oras. Naku, maraming salamat mga kaibigan sa inyong pakikinig, sa inyong pagtutok ko dito sa ating programa Aksyon Radyo Hataw. Nakasama ho ninyo mga ka-aksyon, Aksyon na Higam sa Napasyon, at sa ating Master Control, nariyan ho, Aksyon Conrad Alvarez. Sinasabi ko na, next week, wala po ako. December 20 hanggang 24, wala ho tayo dahil may mahalaga ho tayong lakad ho nun mga kaibigan. Pero, babalik ko tayo ng December 27. Kaya kung sino mga kasama niya, baka si Action Alex, baka si Action Dab, baka si Action Jeric, di ko alam, no? Pero I will be back on December 27. Promise po yan. Okay, at yan po ang kabuuan ng mga pinakuling balita ko natin. Pagtalakay ko natin ngayong umaga mga kaibigan sa Action Radio Hataw. Nakasama ko ninyo, Action Ay Kampasyon, sa ating Master Control, Action Conrad Alvarez, sa bubuo na Action Radio Pangasinan, sa pogo na Action Violy Valdez Ferreira. Maraming salamat po sa inyong lahat. Susunod ako ang hashtag Laging Handa. Kasama po si Secretary Martin Arnal, si Ayusek Rocky. Ayan, pabulahin na naman kayo ng gobyerno, sa mga COVID update na mga ka-action, So, anyway, sige. Para latest updates, maraming salamat po mga kaibigan. Thank you very much po. Happy weekend po sa inyo lahat. Una sa action, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan, nagbabagang mga balita at sumasabog na mga expose na hinahagupit sa palatuntunang Aksyon Radyo Hataw! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Hanggang sa muli nating pagtatagpo, maraming salamat sa inyong pakikinig. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. Action Radio Pangasinan ng oras alas 11:13. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ang oras ay hatid sa inyo ng Pampers. Buong gabi walang palit? Posible. Ang oras ay hatid sa inyo ng Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12, the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Pampers. Buong gabi walang palit? Posible. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Mga liwak pa dishwashing liquid, amoy kalamansi 1,000 pesos. What? Kay by doctor's fees tan antibiotic. Misis, no kalamansi at dishwashing liquid so anapon mo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Ang gano kalamansi no lemon nitan, parehon walay antibaktutan. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Oh, di ba naklit kalamansi no walay antibakto? Smart dishwashing liquid. Tanggaling-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang manchang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Himbing. Gising. Palit. Buong gabi on. Repeat. I-Pampers overnight pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi. Himbing walang palit. Pampers
Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z ang manchang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion, on. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Pasko ay puno ng aksyon. Aksyon sa pagbibigayan. Aksyon sa pagtutulungan. Aksyon sa pagmamahalan. Sa dagupan, ito ang 1171 Aksyon Radyo. Nagbibigay ng pinakahuling balita at impormasyon, drama at musika. At nagpapalaganap ng tunay na kahulugan ng Pasko. Maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa inyong Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Magandang umaga Pilipinas, ako po ang inyong lingkod, Yusek Rocky Ignacio. Ngayong araw ng Biyernes, muli tayong makikibalita sa takbo ng huling araw ng pambansang vaccination drive sa ilang mga rehiyon, operasyon ng One Hospital Command Center, lagay na ekonomiya hanggang sa magsara ang taong 2021 at ang sitwasyon po ng Palawan na tatahakin ng bagyong Odette. Siksik na naman po ang ating isang oras sa talakayan dito sa public briefing, #LagingHandaPH. Samantala, nalalapit na talaga ang mas mabilis at mas maginhawang biyahe sa kahabaan ng Commonwealth Avenue hanggang Bulacan dahil kahapon po ay formal na ipinakita sa publiko ang mga bagong bagon ng MRT-7. Pinangunahan ito mismo ni Pangulong Duterte at Senator Bongo. Panoorin po natin ito. 1, 2, 3. Ito ang mga bagong train sets na gagamitin para sa inaabangang Metro Rail Transit o MRT Line 7 project ng pamahalaan. Kahapon, opisyal na itong ipinakita sa publiko sa pangunguna mismo ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kasama rin sa seremonya sina Transportation Secretary Arthur Tugade at San Miguel Corporation President Ramon Ang na silang nangunguna sa pagpapagawa ng proyekto sa ilalim ng Public-Private Partnership. Nasa aktibidad din si Senator Christopher Bongo na nagpaabot ng pagpupugay sa mga nasa likod ng proyekto. Sa talumpati ni Pangulong Duterte, iginiit niyang target ng gobyerno na masimulan ang partial operations ng MRT-7 sa susunod na taon. We can proudly say that this new metric rail transit system, which spans more than 24 kilometers from North Avenue in Quezon City to San Jose del Monte in Bulacan. It is a world-class mode of transportation for the benefit of the people. The project is more than 60% complete and we are committed to make it partially operational by fourth quarter of 2022. Kumpiyansa rin ang administrasyon na kapag natapos na, malaki ang maitutulong ng proyekto sa kabuhayan ng mga Pilipino at ibayo pang pagbangon ng bansa mula sa COVID-19 pandemic. The MRT project will provide the public with fast, efficient, convenient, safe and reliable transportation system that would result in the increased productivity of workers and businesses in Metro Manila and its nearby provinces. Sa kanilang panig, kapwa naman tiniyak ni na Secretary Tugade at SMC President Ramon Ang na mas paigtingin pa nila ang mga hakbang para sa naturang proyekto nang agad na itong mapakinabangan ng mga Pilipino. Ang MRT-7 project ay nakapaloob pa rin sa Build program ng Administrasyong Duterte. Meleles Moras para sa Bayan.
Halos 2 linggo na lamang po at magtatapos na ang taong 2021. Nakakabawi na ba ang ating ekonomiya sa naging pagluluwag ng mga quarantine restrictions ngayong taon? Alamin natin yan mula kay Department of Trade and Industry Secretary Ramon Lopez. Good morning po, Secretary Mon. Welcome back po sa Laging Handa. Good morning, Yusek Rocky. Good morning po sa lahat ng taga-subaybay ngayong umaga. Opo. Secretary, ilang araw bago ang Pasko, ano po, dagsana naman po ang mamimili at namamasyal sa mga mall at iba pang establishment. Ramdam na po talaga yung tinatawag nating Christmas rush. Pero kumusta po yung monitoring ninyo dito po sa pagpapatupad nila ng minimum health protocols, lalo na may natitect po na Omicron ng DOH? But mahigpit pa rin yung ating pinapairal na enforcement ng minimum public health protocol dahil siyempre maangamba tayo na ayaw natin kumalat ang virus. Nandiyan ang virus pa rin. Ayan ang parati nating paalala. At ang ginawa po natin, lahat ng establishmento, pina-assign natin ng kani-kanilang mga health and safety protocol officer para talagang on the ground ay may nag-enforce, may nagsisiguradong nagko-comply or sumusunod sa mga patakaran dito sa ating public health protocol. Yung distancing, yung lahat siguradong nakamask, at saka yung, lalo na pagka yung mga indoor na nire-require natin pag indoor ay vaccinated. Yan po ay talagang paulit-ulit at sinabi namin sa mga establishmento pag nahulihan silang hindi nagko-comply dito, by asking the actual proof of vaccination, ay pwede po silang ipasara. So ito po ay mga patakaran natin na talagang pinapasunod sa ating mga kababayan, lalo na sa mga business establishments. Opo. Pero may mga nahuli naman po ba ang DTI na nagbebenta po ng overpriced goods at hindi sumusunod dito sa SRP, lalo na sa Noche Buena items? Yan po ay pareho din ng tanong ni Ivan Mayrina ng GMA News. Ang tanong po niya sa inyo, may update po ba kayo sa monitoring ng prices ng Noche Buena items 1 week before Christmas? Opo, parati ho tayo naka-monitor dyan. In fact, naglabas na ho kami ng mga advertisement or publication kung saan in-outline natin specifically anong brand, anong size, ang mga produkto, lalo na yung mga hindi nagtaas ng presyo para ito ay maging gabay ng consumer at any variance or ibig sabihin hindi pagsunod dito ay pwede po kaagad i-report sa amin. Sa ngayon po wala po kami natanggap na complaints. Kasi-check ko lang uli ngayong umaga. At wala ho tayong complaints ng overpricing or at least yung selling above the SRP. Dahil alam niyo po, ang patakaran talaga dyan, ang mga supermarkets mismo, ang maganda ho dito, kapartner natin sila mismo ang magtatanggal sa shelf. Pagka ang SRP ng isang produkto na nilagay, ang SRP ay ginagawa po ng mga kumpanya, pag ang SRP na nilagay ng kumpanya ay mas mataas kaysa sa SRP na na-approve ng DTI at yung nakapublish. Ito po ay hindi na nila ilalagay sa shelf. Yan po ang ginagawa ng ating mga groceries and supermarkets. Kaya ho, masasabi nating 100% ang implementation compliance po nito. Opo. Secretary, sunod pong tanong ni Ivan Mayrina ng GMA News. What is the expected impact of Typhoon Odette on prices, especially on agricultural products? Will government impose a price freeze on devastated areas? Pagka ho, thank you, User Rocky. Pagka dineclare po ng state of calamity yung mga areas na yon by their respective LGU heads, ay may automatic ho na price freeze. At yan po yung kailangan subaybay pa natin dahil ongoing po yung bagyo. But as of today, since yesterday ho, nagsasubmit ang DTI, mga regional offices namin, lahat po sinasabi doon ay yung supply ay hindi naman ho naapektuhan pa yung supply. Nandun yung supply at ang kailangan babantayan dyan after yung bagyo, kung talaga may na-damage na mga passage or yung supply chain ay hindi makakaabot doon sa mga groceries or mga specific na lugar, yan po ang kailangang maiwasan o masolve agad para hindi magkaroon ng kakulangan ng supply at maging dahilan sa pagtaas ng presyo. Pero sa ngayon, as of yesterday and this morning, humingi pa kami ng report. Yung yesterday report ko namin kagabi, wala hong pagtaas pa ng mga presyo, okay pa ang mga supply natin. No, pero abangan natin itong araw na ito dahil
ngayon natin makikita yung talagang yung paglagpas ng bagyo, kung anong nadulot na pinsala nito sa mga daan at mga tulay. Opo. Secretary, pero ano naman daw po ang tugon ng DTI dito sa panawagan ng isang food... But on the other hand, ito naman po yung kabilang panig na sila naman po yung nagrereklamo ngayon na hindi daw tayo nagtataas. So talagang ang role natin sa gobyerno, dito, lalo na dito sa DTI pagdating sa presyo, ay yung pagbalanse ng mga konsiderasyon na to. Kaya napansin niyo nung kahit nung pandemic, napanatili natin 2 taon walang pagtaas ng presyo. Nung 2019, ngayon lang tayo nagtaas ng August. At yung pagtaas nga, nagre-range lang sa mga 3%. No? So hindi masyado. Kaya yan naman yung nirereklamo ngayon ng kabilang panig. Pero sabi naman namin doon, tuloy naman po ang aming dialogo. Ibig sabihin, meron ho tayong sistema kung saan ang ating mga korporasyon, yung mga kumpanya na gumagawa ng mga basic necessity and prime commodities na kasama sa SRP bulletin ng DTI, yun lang naman po, mag-submit sila ng mga justification kung merong malaking pagtaas ng mga cost items nila. At yun po, parati tuloy-tuloy inaaral ho yan ng ating Consumer Policy Advocacy Bureau, CPAB, no, ng DTI. Ito, meron kaming formula na dyan, pag-compute niyan, at dyan po sinasalang yung mga pagbabago sa mga cost items, no, yung changes in the prices of the cost items. At kami naman ang ginagawa rin bilang representative din ng consumer, tinetemper natin kung ano man yung kalalabasan na presyo as a result of mga cost increases. At yan naman ay nine-negotiate sa mga kumpanya para hindi maging malaki ang if ever magkaroon ng increase. Kaya yan po yung naging practice natin itong mga nakaraang taon. Tinetemper natin as a representative ng consumers para hindi todo-todo maipatong yung pagtaas ng cost items na yon. Opo. Pero Secretary, ano naman daw po yung tingin ninyo dito sa isinusulong na ilang grupo sa private sector na bawasan daw po ng 1 meter physical distancing sa mga opisina at establishment? Pabor po ba kayo dito, Secretary? Yes, in a way, Yusuf Raki, pabor tayo dyan to the extent na basta may, ibig sabihin, may physical distancing pa rin na maipatutupad. In other words, yung request sa amin na at least yung nakita ko ay from 1 meter gawing 0.75 meters. So, yan po yung mga kino-consider na yon. Lalo na kung sa mga kainan, pero doon sa mga ibang establishmento, yun naman po ay open tayo dyan sa mga ganyang mungkahi dahil syempre pagpa-increase din ng capacity, ng operating capacity ng mga tindahan. So right now, wala ho talagang malaking reklamo na yung mga karamihan ng ating mga retail establishments dahil ang report sa atin ay somehow mga 80% na ang mga nakakabalik na mga customer o yung benta nila kumpara dun sa bago magpandemya, no? So pre-pandemic level, mga 80% na nakakabalik, and syempre ngayong Kapaskuhan, siguradong mas dadami pa yon, baka umabot tayo ng 100%. Kaya nga sinasabi ko, parang hindi na rin kailangan pumunta sa alert level 1 dahil ngayon naman nakikita natin na halos lahat ng sektor naman ay bukas na, no? At yung mga micro SMEs natin, nasasabi nilang sila ay nagbukas ulit at yung negosyo ay bumabalik ulit. At dahil dyan, yung tinatawag nila ulit yung mga dati nilang empleyado para mag-report ulit. So again, more jobs para sa ating mga kababayan. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161.
Action Radio Pangasinan, ang oras alas 11:31 ng tanghali. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Oras ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Para at kawis sa kabloom at balingit, salin nyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Ball, bangong gumagabloom. Charm Fat Ball, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh technology. Kawis siya kabloom at balingit. Charm Fat Ball, bangong gumagabloom. Charm Fat Ball, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Panahon na naman ng Kapaskuhan. Taglamig na naman. Tagsakit ng katawan. Kaya naman dapat tag-Sed Panyawan Liniment Oil. Sed Panyawan Liniment Oil. Sakit ng kalamnan. Sakit ng kasukasuan. Lamig sa katawan. Imasahe ang Sed Panyawan Liniment Oil. Sakit ng ulo. Pati nakagat ng insekto. Ihaplos ang Sed Panyawan Liniment Oil. Damang-dama ang init nito. Mabango. Garantisado. Sed Panyawan Liniment Oil. Gawa ng Sed Marketing. Basta Sed Marketing, tatak magaling. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni od kiwala na sarilin koneksyon na danom at abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall, Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay, Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saydanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Mag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Chismisan sa tagulan. Polong mabango, pero pantalong mabaho. Mabaho. Panlabas na dinawni, pero pambahay ay stinky. Mabaho. Pantulog na fresh, pero bedsheets na amoy kulot. Mabaho. Ikaw ba to? Ako? Magbangong buhay ka na. Wag choosy, lahat ni Downy. Downy kontra kulob. Deserve ng buong lapada ang triple protection from musty smell, moldy smell, and bacteria. Fresh! Wala nang mabaho! Magbangong buhay na! I-Downy kontra kulob ang buong labada! Sangobion, tukoy ibahin. Sulong tugong Pinoy. Pag-ibahin ang tugo natin. Sangobion, sa pagod putla o hilo, kayang-kaya. Matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa ating mga tagapakinig na may edad 50 pataas, habang tayo ay nagkakaedad, mas umihin na ang ating katawan. Mapapansin ito sa mga sugat na mas mabagal ng maghilom, mas madaling mahawa ng mga sakit, minsan ay may high blood at hypertension, at dahan-dahang lumalabo ang mga mata. Dagdag pa dito ay wala na masyadong ehersisyo, nakakaramdam ng stress na maaring dumagdag sa panghihina
panghihina ng katawan. Kaya, importanteng kahit kadalasang nasa bahay, tuloy na pinoprotektahan natin di lang ang ating resistensya kundi buong katawan. Maliban sa pag-ehersisyo at pagkain ng masustansyang pagkain, mag-Centrum Silver Advance. May lycopene, tulong protektahan ng heart, lutein, tulong protektahan ng eyes, at vitamin Z at zinc, tulong pampalakas ng resistensya. Ito ay nire-reseta ng doktor. Kaya, kasama na maayos na pagkain at pag-ehersisyo, mag-Centrum Silver Advance, tulong para sa pampalakas resistensya at dagdag heart health at eye health. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Silver Advance. If symptom persist, consult your doctor. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, para sa edad 50 pataas, take Centrum Silver Advance every day. Mag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Tain Technology. Max linis, max sulit. Ngayong Pasko, huwag nating kalimutan ang magpasalamat sa ating Poong May Kapal na siyang dahilan kung bakit tayo nandito at nagdiriwang ng araw ng kapanganakan ng ating Misaya na si Jesus. Magpasalamat din tayo sa ating Poong May Kapal dahil nalalampasan na natin ang pandemya dulot ng COVID-19 virus. Naway lagi tayong magpasalamat sa lahat ng biyayang ating natatanggap, ganun din sa ating kalakasan at sa ating buhay. Magkaisa tayo sa pagsunod sa mga health protocols para magkaroon tayo ng malusog na Pasko. Have a healthy Christmas and a safe New Year. Ang mensaheng yan, hatid sa inyo ng inyong kabalikan, Board Member Jeremy Ajerico Ming Rosario ng Bayan ng Manaoag. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! Opo, Secretary, dito naman sa usapin ng Omicron, gaano po kalaki yung threat na naman po nito sa ating business sector? Ngayon pa lang po kasi nagsisimula. Ano po itong pagbawi ng ating ekonomiya? Tingin ninyo magiging malaki po ba ang impact nito sakaling magkaroon ng local transmission? Na sana wag naman po. Opo, sana nga wag at depende ho sa degree o yung dami ng magiging surge nito. Nakita ho natin yung mga nangyayari ngayon sa US, sa UK, mga ibang EU countries. Tulad ng Delta, maaalala natin, ang laki ng over 100,000 a day yung mga ibang bansa sa Delta. Fortunately, with God's grace, of course, tayo po ay mga nasa 20,000 yung pinaka-peak. Sana ho yung Omicron, if ever ko kumalat dito, hindi ho maging kasing taas nung na-experience ulit sa ibang bansa. Pangalawa, dahil nakikita naman natin ng extra pag-iingat ng ating mga kababayan. Kaya ganun na lang ang ating paalala. Kaya ho, at saka ang isang magandang development so far, base sa mga doktor at mga readings na ating nakikita, experience sa ibang bansa, yung Omicron ay mild, hindi daw na-hospital. Maliban na lang siguro may mga isolated cases, may isang namatay sa UK, pero generally ang report ay asymptomatic or mild ang epekto ng isang Omicron variant. So pag ganyan po, at least hindi po tayo masyado mag-aalala in terms of yung kalusugan ng ating kababayan. And baka maging blessing in disguise pa ho. Kasi kung mild ang tama po niyan, baka ang ma-develop po niyan ay antibodies. So magkaroon ng natural immunity ang ating mga kababayan dahil nga dito sa mild impact ng isang Omicron variant. Pero siyempre pinapanalangin natin na hindi pa rin kumalat ito. At aasa tayo sa mga vaccination as basihan ng ating immunity. Opo. Secretary, sa kabila naman po ng pag-aproba dito sa CREATE Law ay mababa umano ang naitalang foreign investment sa bansa nitong third quarter ng taon. Ano po kaya yung factors o naging dahilan na naka-apekto po sa resultang ito? Yan pong na-report na yan, actually yan ho ay mga business proposal pa lang. At marami ho kami nasa pipeline ongoing, hindi pa lang ho nare-record dyan. At we take note na may isang malaking project din na pumasok nung last year. So napakataas nung base, kumbaga. Kaya ho nakikita natin na
pagdating dyan sa pledges. Pero ang tingnan natin yung isang indicator, yung actual na pumapasok dito na foreign investment. Di-report ho natin na 43% ho ang taas po nito year to date, yung actual na pumasok na foreign investment. Yun po yung FDI or foreign direct investment. 43% year to date, I think that's year to date August. Unless meron na yata year to date September na 43% versus year ago. At ang maganda pa ho dito, that FDI, the foreign direct investment, is even higher than yung 2019 natin na level by 30%, over 30%. Ibig sabihin, mas nalagpasan pa natin yung before pandemic na level. So ito ho, actual na itong pumapasok. So yun ho yung mas magandang basihan natin talaga ng mga yung development dito sa mga investment, sa yung pagdating sa talaan ng investment. So yun ang magandang report yan. Kasabay na dyan yung mga ibang indicators natin like exports na 20% higher than last year and also 5% higher than pre-pandemic. So itong dalawang sektor na to, naka-recover po ito, mas mataas na ho versus the pre-pandemic level. And that signals really a good recovery for the economy, which as you know is right now almost 5%, 4.9% po year to date, ibig sabihin January to September of 2021. And we only need to hit 4.8% next year. So alam nyo pa, ang projection next year mas mataas pa, around 6.5%. Kaya ho talagang babalik na natin yung 2019 level, yung 4.8% na sinasabi ko for next year, para lang makabalik tayo sa 2019 level ng GDP. So ang projection ho ay mga 6 to 7. So talagang maaabot natin yung pre-pandemic level by next year. So in effect, meron ho tayong 2 taon na sumala dito sa pandemya, na of course in 2 years maka-recover din tayo back to the 2019 level pagdating sa overall GDP. But again, when it comes to exports, when it comes to investments, nandiyan na po, nakita na natin yung recovery niya better than the pre-pandemic level. Opo. Secretary, may tanong naman po si Evelyn Queiroz ng Filipino Mirror para sa inyo. The idea daw po to focus on high-value products and services in crafting the new Philippine Export Development Plan for 2022-2027 holds a lot of potential. Will the TTI take into account the impact of the pandemic and the emerging trends daw po as a result thereof? Oo, tama po yun. Yes, we are definitely factoring in, of course, the pandemic. And as mentioned na, despite the pandemic, ito ho, nakakabalik ang ating exports. But what we notice, we need to really diversify yung exports dahil sa ngayon, ang ating exports po are accounted for by basically the big exporters. And of course, the big sectors. Some of electronics is one, over 60%. And of course yung mga ibang mga agriculture products natin and processed food and agriculture. So ang kailangan natin mas mapadami pa. There is a lot of potential pagdating ho dito sa mga gifts and housewares and dito sa mga design-oriented garments and furniture. Again, it's not the regular garments and furniture kundi yung mga design-oriented. But at the same time, ang isa hong pinush natin ngayon na nakita nating malakas din in terms of exports, itong service exports. Ano po yan? Yan yung IT BPM, we're number 1 or number 2 in the world. At saka po itong creative services. Ito ho yung mga pinagmumula ng ating mga, let's say kasama na dyan ng mga film, music, pati mga sa software, game development, etc. No? So lahat po ng services na yan, Philippines is a big exporter and we intend to really support these groups because this will be the future bigger source of exports. And not to mention, meron pa tayong isang sector na tuluyang dinidevelop. Isa ho ito yung, in fact, yung meeting natin sa UAE with respect to the halal. Halal export is basically a green area for us. Ibig sabihin, full of potential, hindi pa natin natatap. And we need more certifying bodies, accrediting the certifying bodies, so that many of our products, not only food, even non-food, mga cosmetics, lahat yan dapat halal because that's a huge market out there, $3.3 trillion.
na hindi pa natin na ma-maximize yan. So, yan po yung magiging big source of mga export growth natin. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sakit ng likod ko, Han. Pati ulo ko, sakit. Tamang-tama, Han. Nakabili na ako ng Zed Panyawan Liniment Oil. Lika, hilutan ko ang likod mo at haplusan ko ang ulo mo. Ibang klase talaga tong Zed Panyawan Liniment Oil, Han. Ang pango. Tsaka ang sarap sa pakiramdam. Giginhawa ka talaga. Pasok na ako, Han. Oh, kumusta ang pakiramdam mo? Okay na. Alagang Zed Panyawan Liniment Oil yata yan. Zed Panyawan Liniment Oil, a quality product of Zed Marketing. Star Wax Wax. Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax, Ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sa kintab na sahig. Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Salamat sa iyo. Aking Panginoong Jesus. Mahalaga sa buhay ng bawat tao ang nalalaman natin ang salita ng Diyos. Kaya inaanyayahan namin kayo na makinig at manood sa programang Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Makakasama natin si Reverend Michael Dunin at Brother Ryan Ravanzo. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos, tuwing Sabado alas 4 ng hapon at Linggo alas 5 ng hapon. Dito lamang sa DWCM Action Radio Pangasinan, 1161 kHz AM band at live via Facebook. Hatid sa inyo ng International Cooperating Ministries in partnership with Good Shepherds, Welfare Association of the Philippines, and Kabayan Party List. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Sa'y tanggapin ang tanging alay ko. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Nais kong ipaalam na ligtas ang bakuna. Kaya magpaalam na sa maling haka-haka. Nais kong ipaalam na anumang brand, effective. Kaya magpaalam na sa paghihintay. Dahil dagdag proteksyon ang kailangan. Magpaalam na sa pangamba. Ipaalam sa iba ang halaga ng bakuna. Kapag may bakuna, COVID ay mas kaya. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua,
Kami po sa Sangguniang Lungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! Moving forward. Opo, Secretary, panghuli na lang po, ano daw po yung maaring asahan by the end of the year ngayong hindi pa po tayo naibababa sa alert level 1? So, observation po natin, kahit alert level 2 tayo, nakita natin yung sigla ng ekonomiya ay bumabalik na. At mobility ng tao, lumalabas na as long as pinayagan din natin yung mga minors, of course, with the parents. Lahat po yan is helping bring back the market that we have. Tinanggal na ang curfew. So parang nasa alert level 1 na tayo kung akong tatanungin mo. So kailangan lang talagang medyo i-keep pa rin itong alert level 2 para nandyan pa rin yung somehow yung talagang mindset natin na kailangan todo ingat pa tayo. No? So para sa akin, hindi kailangan ilagay sa alert level 1 because ang ating operating capacity, nakikita natin mataas na at ang mga business velocity natin, yung bilis ng ikot ng ating mga negosyo ay bumabalik na. Opo, maraming salamat po sa inyong panahon, DTI Secretary Ramon Lopez. Salamat, Secretary. Salamat din po, Yusek Rocky, and Merry Christmas to all. Merry Christmas. Narito naman po ang pinakahuling datos ng COVID-19 cases sa Pilipinas. Nasa 289 na po ang nadagdag ng mga bagong kaso ng COVID-19 kahapon. Kaya umabot na ito sa kabuong bilang na 2,837,016. 47 katao naman po ang mga nasawi, kaya umakyat na sa 50,496 ang total death tally. Samantala, 2,776,425 po ang mga nakarecover sa sakit matapos itong madagdagan ng 380 na katao kahapon. Patuloy din po ang pagbaba ng active case na ngayon po ay nasa 10,095 na lamang. 0.4% pa rin po yan sa kabuong bilang ng cases. Para maghatid sa atin ang update sa naging takbo ng ikalawang araw ng Bayanihan Bakunahan Round 2 kahapon, makakasama natin muli si Yusek Mirna Kabutahe ng Department of Health. Good morning, Yusek. Welcome back. May maganda po ba tayong balita sa ating Bakunahan Round 2? Yes, magandang umaga sa iyo, Yusek Rocky, at saka lahat ng nakikinig sa ating at nanonood sa ating programa ngayon. Opo, despite the calamities, yung typhoon, we have reached 1,060,096 jobs last December 16 and another 734,000 December 16 yung ating latest report. So sa kabuuan, meron tayong 1.7 million total doses administered. Tapos i-compare natin ito sa target natin na 7.3 million. Yung 324,000 ay target ng NCR for children and booster doses. Sa kabuuan po, meron na tayong 100 million total administered jobs since March 2021. At sa ating fully vaccinated ay may 43 million na tayo. Ang target natin by the end of the year na subukan natin makamit ay 54 million vaccinated individuals. So that means we will push another 11 million hanggang sa matapos ang taon na ito. In terms of the top performing regions, ang pinakamataas na region ay yung Calabarzon, pinakamaraming na job. Pumapangalawa pa rin ang Central Luzon at Ilocos region ang pangatlo, Cagayan. Tapos in terms of the accomplishments, nandyan. So for region 1, palang nauna, Cagayan Valley has 100
89,000 jobs versus their target of 128,000 for a total of 9%. So, nandyan na po yung ibang region. Region 1 has 67%. CAR has 47.85%. NCR has 40%. Tapos yung Region 3 ng 38% at Region 4A 35%. Alam naman natin yung ibang region pa ay na-affect ng typhoon, but despite that, they were able to jab their doses varying from 7% to 27%. Tapos gusto lang natin abisuhan Yusek Rocky tungkol sa shelf life, no? Meron tayong ganitong advisory kasi nagkakalituhan sa expiry. What we are really having is the shelf life, no? So, now all vaccines with FDA, EUA remain to be safe and effective. Hindi ko kami magbibigay ng bakuna sa inyo kung hindi siya safe and effective for our program. So, may initial approved shelf life, tapos ina-update yan, depende sa stability data na pinapakita ng ating mga manufacturers. So, importante with the detection of the Omicron, we reiterate the importance of getting vaccinated para may additional protection tayo against this COVID-19 variant. We encourage the public, especially the elderly and the immunocompromised, to get their COVID-19 vaccine primary series as soon as possible and booster once eligible. So the next slide, let's give our free, nandyan yung prioritize. What's the next slide? So, let's give the free gift of safer holidays, safer resumption of classes, and safer work to every Filipino family. Get vaccinated during the National Vaccination Day, December 15 to 17 and December 20 to 22. With whole families, especially our grandparents and those with comorbidities. Opo. Yusek, pagdating naman po sa pag-encode ng mga datos na nabakunahan, nakakasabay naman po ba ang ating mga lokal na pamahalaan ngayon? Yusek Mirna? Okay, babalikan po natin si Yusek Mirna. Yusek, can you hear me? Transmission dito sa ating national Opo, babalikan po natin maya-maya lamang si Yusek Mirna Kabutahe. Ayusin lang po natin ang ating linya ng komunikasyon. Samantala, kumustahin po din po natin ang lagay ng ating ang sitwasyon dito sa One Hospital Command Center sa nakalipas na linggo. Sa puntong ito, magbibigay po ng update sa atin si Dr. Marilyn Padlan, ng Medical Officer ng One Hospital Command Center. Good morning po, Doc. Hello po, good morning po Yusek, good morning po sa lahat ng nanonood. Opo, kanina po ay kahapon nakapagtala tayo ng mahigit 200 na lamang po. Kumusta po ang takbo ng operasyon ng ating One Hospital Command Center sa nakalipas na linggo? May tumatawag pa rin po ba para kahit tumungtong lang talaga sa 200, ano po ang naitalang cases, Doc? Kahit bumaba na po na 200 na yung mga cases natin ngayon, patuloy pa rin po ang pagtanggap ng mga tawag po namin dito sa One Hospital Command Center, no. Yung mga tawag naman na ito ay mixture po pa rin ng mga hospital requests, medical assistance, and inquiries po na both COVID and non-COVID related naman po.
Opo, mga ilan na po yung tawag na natatanggap ng One Hospital Command sa COVID-related po? Ngayon po no, medyo mas mababa no, may mga araw na minsan mas mataas yung non-COVID, may mga araw na pantay lang po no yung ating mga COVID and non-COVID cases po. Opo, kasi dati parang umaabot ng 150 calls hanggang 200. Ngayon ay ilan po ba ang ating mga natatanggap ng tawag? So yun po, mga nag-average po kami ng 200 plus na call. So itong mga calls naman na po to, mixture siya ng mga bago, ng mga follow-up, ng mga inquiries, ng mga nagtatanong. Meron pa rin mga nagre-request pa rin ng hospital assistant. So yun nga po na may mga araw po na minsan mas maraming non-COVID related yung kanilang mga inquiries, yung mga iba naman or mga nagre-request ng hospital assistance. May mga ibang araw naman po na ang pantay no, yung mga COVID related cases din po natin. So hindi po natin masabi na wala po tayong parang specific trend kung talaga bang mas kailan bumaba, kung kailan nagiging zero or talagang bumababa yung ating COVID-related cases. No? Ngayon po talaga nakaka-receive pa rin naman po kami, no? Pero hindi na po siya ganong karami kumpara dati. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Centrum Silver Advance. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan para sa edad 50 pataas, take Centrum Silver Advance everyday. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Ang balitang yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan, Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. Action Radio Pangasinan, ang oras alas 12:03 ng tanghali. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang oras na yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang oras ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Oras ay hatid sa inyo ng Centrum Silver Advance. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan para sa edad 50 pataas, take Centrum Silver Advance everyday. Iba na ang buhay di tulad ng dati. Buti nagpabakuna, ako'y mas kampante. Pamilya at empleyado ngayon ay protektado. Huwag nang mangamba, go magpabakuna. Bakuna all! Back to work now. Balik trabaho. Bakuna all ay protektado. Bakuna, oh. Bakuna all ay protektado. A public service message from Unilab and Manila Broadcasting Company. Man pabakuna tayo, piyan maligyan niya makapawil at trabaho. Man pabakuna, piyan back to work na. Ang Pasko ay puno ng aksyon. Aksyon sa pagbibigayan. Aksyon sa pagtutulungan. Aksyon sa pagmamahalan. Sa Dagupan, ito ang 1171 Aksyon Radyo. Nagbibigay ng pinakahuling balita at impormasyon, drama at musika. At nagpapalaganap ng tunay na kahulugan ng Pasko. Maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa inyong Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. So tanong naman po ni Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror, ano po yung karaniwang nagiging problema ng mga COVID patients sa mga ospital na pinagdalhan sa kanila? So ngayon po, in terms naman of related, kapag COVID po ang pinag-uusapan natin, yung mga nare-receive po namin, ito na yung mga nag-require po ng a higher level of care, no? Kailangan ilipat sa mga mas may mga kagamitan, may mga specialista po dahil nga severe na po yung cases, no? Pero
Yun po siya in terms of hospital assistance naman po, no? In terms naman po sa mga others, puro mga inquiries na lang din po, kung saan pwede magpa-teleconsult or saan din po magpa-swab po kapag COVID-related cases po. Opo. Pero Doc, saang mga lugar po mostly galing ang COVID-related calls? Ano pong mga rehiyon? Mataas pa rin po ba dito sa NCR? Hindi na po kasing taas, no, tulad ng dati, no. Pero sila pa rin po, no, yung ating mga COVID-related calls na nare-receive namin ay galing po sa NCR pa rin, Region 4A, Region 3, and Region 6 po. Opo. Ilang araw pong magiging maulan sa ilang mga lugar sa Kabisayaan at bahagi po ng Mindanao. Kumusta naman po ang naging operasyon at referral system natin? Ayun po. In terms naman po sa mga maulan na mga lugar po sa ating na nakakaramdam po ng bagyo natin ngayon, no, ating mga regional DOH naman po ay naghanda naman po sila, no, para sa typhoon na po nito. Pero so as of now, awaiting po kami ng mga any issues, requests or reports kung saan pwede po namin silang matulungan. Pero in terms naman po sa operation nila, ang magiging nakinikinita namin na magiging epekto po nito ay yung physical access, no, sa healthcare facility, sa mga hospital. Kasi nga po, nakita naman po natin sa balita, no, na grabe din po yung mga baha dito sa mga areas na to. Opo. Doc, yung po bang, although ni-report naman po ng DOH na wala naman pong nag-positive dito po sa nakasamang flight nitong dalawang Omicron positive individuals. Pero in case lang po, in case lang, pwede ba sila makipag-ugnayan sa inyo just in case po na may maramdaman sila at paano nyo po ito i-handle if ever lang po? Ay, opo, pwede po silang tumawag sa amin, no, yung mga may katanungan about dyan sa makasama nila sa flight. No? Asikasuhin po namin yung concerns po nila, kung ano po yung specific request nila. And at the same time, makikiko-operate din po kami sa kanila para ma-forward namin yung concern nila po, no, dun sa ating office sa DOH that is assigned, no, dun sa contact tracing po for the Omicron case po. Opo. Ayon nga po kay DOH Undersecretary Leopoldo Vega, nakaplano na po yung pag-i-institutionalize ng One Hospital Command Center o ang magiging National Patient Navigation and Referral Center. Ngayon po ay may nakabimbing pa rin panukala para dito sa Kongreso. Ano po ang may tutulong ng NPRC para po ma-improve ang ating healthcare system sa bansa? May COVID man po o wala? So, ang NPNRC po, so whether may COVID or wala, kapag napanukala po ito, ini-aim po nito na makatulong po, no, sa pag-access ng mga taong bayan sa healthcare system natin, no. So, in the future, nais po naming mas mapabilis at mas organized, no, yung ating pag-refer sa mga healthcare facility para hindi na po nalilito-lito yung ating mga pasyente kung saan ba sila pwedeng pumunta, at yung pupuntahan po nila rin na healthcare facilities or mga related agencies, no, na ayon po sa needs ng clients po natin. Opo, may pahabol lang pong tanong si Ivan Mayrina ng GMA News para sa inyo, Doc Marilyn. Are there reports ng damage sa hospital at health facilities due to Typhoon Odette? As of now, no, yung unit po na assigned po dun sa regional OHCC, nakikipag-coordinate din po sila. So, ngayon po, as of now, ako po, wala pa rin po akong balita. Pero, pag meron naman po, no, we will coordinate with our regional OHCC, regional DOH regarding this po. Opo, kami po ay nagpapasalamat sa inyong palagian pagsama sa amin, Doc Marilyn Padla ng One Hospital Command Center. Mabuhay po kayo and stay safe. Okay, thank you po, Yusek. Maraming salamat po. Ingat din po and happy holidays po. Salamat po. Merry Christmas. Muli po natin makakausap si Department of Health Undersecretary Mirna Kabutahe. Yusek? Yes, Yusek Rocky. I'm back. We're back. Opo. Paumaning kanina, naputol tayo. Ano po? Ulitin ko lang po itong tanong natin. Pagdating naman daw po sa pag-encode ng mga datos na nabakunahan, nakakasabay naman daw po ba yung ating mga lokal na pamahalaan ngayon?
Oo, maganda na yung ating resulta. Marami na ang nakakasabay, real time. Ang problema ng ngayon ay yung bagyo. So many of our communications are down. But based on the report yesterday, marami na ang nakakasubmit ng mga LGUs ng real time data, yung pag-encode at saka yung pagsasubmit ng report. Opo, mukhang nawala na naman po sa linya ng ating komunikasyon si Yusek Mirna Kabutahe. Babalikan po natin na siya maya-maya lamang po. Opo, Yusek, naririnig niyo po ako. Yusek, may tanong po si Mark Fetalco ng PTV News. Kumusta po daw yung mga bakuna sa mga lugar na sinalanta ng bagyong Odette? May naiulat po ba na affected or damaged vaccine, lalo't may mga lugar na naputulan po ng kuryente? Pareho po sila ng tanong ni Ivan Mayrina ng GMA News. As of yesterday, wala tayong nai-report na may problema, but alam naman natin na last night ay talagang down ang mga kuryente. So nakikipagtalastasan tayo kasama yung ating OCD, tapos yung ating One Hospital Command, at saka yung ating mga NDREAM, at saka mga PDREAM, at saka yung RDREAM-C, para habang nag-monitor sila ay minomonitor din natin yung ating mga kalagayan ng ating mga vaccines. Although last Friday, because we are already anticipating this typhoon, dapat nakasecure na kung saan man nila ilalagay. Meron na tayong mga generator set, meron na tayong contingency plan, but iba din pag actual na tumama na sa kanilang ang bagyo. Kaya we will continue to monitor the whole day today. Opo. Yusek, nasa ilang porsyento na po ng mga healthcare workers natin ang nakatanggap na ng booster shot? Ito'y paghahanda rin po sakaling magkaroon naman ng pagsirit na naman po o pagtaas ng kaso dahil sa Omicron. Mga 344,000 pa lang ang nakaka-booster out of the 1.8 million na target natin. So we have a long way to go for the other healthcare workers. Namimili sila ng bakuna, tapos hindi kasi sabay-sabay yan, Yusek Rocky. Ni-schedule para kung may mga side effect, may mga mararamdaman, ay meron pa rin mag-duty sa mga facilities. Pero we are urging all the facilities to already complete their vaccination of our healthcare workers. Opo. Yusek, tanong naman po ni Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror, now that the country has its first 2 cases of the Omicron variant, will there be any specific or additional measures to ensure that the variant is contained? Alam po natin that vaccination provides a layer of protection. So importante na magpabakuna ang lahat, lalong-lalo na yung hindi pa nabakunahan. So first dose, second dose, yung mga due ng booster, kailangan na din magpa-booster all over the world. Those with booster doses are seeing na hindi ganun kabilis at kataas yung kanilang transmission ng mga diseases. Ano pang kailangan nating gawin? Kailangan nating gawin yung strict border controls. Ginagawa naman yan. Kaya yung ating mga quarantine procedures. Tapos tuloy-tuloy pa rin yung ating minimum public health standards, mask, hugas, iwas, ventilation, and then ang importante, vigilance. Kung may mga nararamdaman tayong mga simptomas, kailangan magpa-konsulta, tapos tignan natin kung yung mga kasama natin ay nagkakasakit, magpumasok sa mga workplaces, tapos kailangan inaantabayan, pinalalakas din natin yung ating mga resistensya para hindi tayo makapitan ng sakit.
Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mga Liwakpay dishwashing liquid, amoy kalamansi ha, 1,000 pesos. What? Kay by doctor's fees tan antibiotic. Misis, no kalamansi at dishwashing liquid so anapan mo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Ang gano kalamansi no lemonitan, parehon walay antibaktutan. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo, tan bakterya. Oh, di ba naklit kalamansi no wala antibakto? Smart dishwashing liquid. Tanggaling-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Tunay na masaya ang pagdiriwang natin ng Pasko kung kumpleto at sama-sama ang buong pamilya. Nagmamahalan, nagbibigayan. Siyempre mahalaga rin na malayos anumang uri ng karamdaman sa Kapaskuhan. Huwag nating kalimutan yan. Mag-SED Panyawan Plus araw-araw. SED Panyawan Plus, nagpapalakas ng immune system at mainam sa mga pinahihirapan ng mga sakit na diabetes, myoma, osteoarthritis, goiter, gout, rheumatism, dysentery at marami pang iba. Mag-SED Panyawan Plus araw-araw para siguradong malakas ang katawan pagsapit ng Kapaskuhan. SED Panyawan Plus, gawa ng SED Marketing. Basta SED Marketing, tatak magaling. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z ang manchang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Quincentenary Faith Rewind. The Santo Niño de Cebu is one of the best-known images which arrived in the Philippines in a preliminary Western contact with Ferdinand Magellan in March 1521. It is the oldest Christian image in the Philippines. KBP marks 500 years of Christianity and this station. Mag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, Max Mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Pasko ay puno ng aksyon. Aksyon sa pagbibigayan. Aksyon sa pagtutulungan. Aksyon sa pagmamahalan. Sa dagupan, ito ang 1171 Aksyon Radyo. Nagbibigay ng pinakahuling balita at impormasyon, drama at musika. At nagpapalaganap ng tunay na kahulugan ng Pasko. Maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa inyong Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon. Aksyon Radyo. Radyo. Aksyon Radyo. Opo, Yusek, napag-uusapan na nyo na po ba sa NVOC at IATF kung hanggang kailan kakarguhin ang pamahalaan ito pong libreng bakuna sa COVID-19? Tingin nyo po ba hanggang ilang dose ng booster shot at kaya pang sagutin ng gobyerno sa bawat Pilipino?
Habang po emergency use authorization pa lang ang binibigay sa mga bakuna, dapat po kargo ng gobyerno yan. So for this year, we have planned for 2 doses at least for 77 million. Na-reach na natin yung number of doses but we have not jobbed them. Nag-start na tayong 12 to 17. We have also planned for them. For next year po, we have sufficient vaccines tide us over up to first quarter para next year po naka-plano na rin bakunahan ng booster yung ating lahat ng 77 million tapos plus if there will be now booster for children, idadagdag natin and there might also already be vaccines for 5 to 11. So antabayanan natin we have plans and budgets that we have proposed from the DOH for these contingencies. Opo. Mula naman po kay Maricel Halili ng TV5, will there be a reassessment of the DOH guidelines for the use of the vaccine brands following the WHO's issuance of interim recommendations for mixing and matching COVID-19 vaccines from different manufacturers for both the second dose and booster shots? Sa booster, meron na tayong mga guidelines, no? Pwede tayong heterologous. Ibig sabihin, iba yung primary dose, iba yung ibu-booster. Yung first dose, ang second dose, pag-aaralan pa ng ating at pinag-aaralan ng ating mga experts and DOH will come up with the policy in a couple of weeks pag naaral ng mabuti ito. Okay, kami po ay nagpapasalamat sa inyong impormasyon at pagsama sa amin ngayong umaga, Undersecretary Mirna Cabutahe ng Department of Health. Salamat po, Yusek. Thank you. Merry Christmas. Global Tech Mobile Online Corporation, PNB, Peryahan ng Bayan, AM Draw 9:30. Congratulations sa mga nanalo sa bolang ito. Global Tech Mobile Online Corporation, PNB, Peryahan ng Bayan, AM Draw 9:30. Congratulations sa mga nanalo sa bolang ito. Merry Christmas! Samantala, nakipagkita po si Senator Christopher Bongo sa mga benepisyaryo ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa program ng Duterte administration kahapon bago sila umuwi sa kanilang lalawigan ngayong araw. Narito po ang report. Naghahanda na ang 51 pamilyang ito para sa kanilang pagbabalik sa kanilang probinsya sa Zamboanga del Norte. Isinailalim na sila sa documentation, orientation at swab testing na kapag nagnegatibo, tuluyan na silang makakauwi ngayong araw. Personal na pinuntahan ni Senador Bongo ang mga benepisyaryo sa Quezon City. Noong panahon ng lockdown, napakadami pong mga kababayan natin na naipit dito sa Maynila. Hindi po nakakauwi, nagmamakaawa, nananawagan sa Facebook, sa telebisyon, wala kaming pagkain. Alam nyo, first time sa buhay ko, 68 days kami kinulong dito sa Metro Manila ni Pangulong Duterte. Doon po namin naisipan ito ni Pangulong Duterte, itong Balik Probinsya Bagong Pag-asa at pinirmahan ni Pangulong Duterte at meron rin kaming resolusyon sa Senado, suportado nila, natulungan po yung mga kababayan natin na sino po yung gustong bumalik ng probinsya ay bigyan ho natin ng pagkakataon, tulungan po natin. Karamihan sa kanila, mga nakipagsapalaran sa Maynila ng ilang taon para mapaunlad sana ang buhay. Isa na sa kanila, si Jonalisa ng Taguig City na 2002 pa nakipagsapalaran sa Metro Manila. Nang dahil sa pandemic, nawalan siya ng trabaho kaya lalong naging mahirap ang kalagayan. Nahihirapan na din ako. Nahihirapan na din kami kasi wala kaming sariling bahay at kami ay nangungupahan lang. Tapos yung trabaho ay meron, wala, ganon. Tapos nag-aaral ang anak ko 2. Si Yolanda na may 2 anak, kinakapos na rin sa budget dahil mister niya lang ang nagtatrabaho. Kaya hindi magkasya sa mahal ng mga bilihin sa Maynila gaya ng pagkain. Gusto na po namin umuwi sa probinsya kasi nahirapan na po kasi kami dito eh. Yung kinikita ng asawa ko, sapat lang pang padala sa mga bata.
pangkain namin pang araw-araw. Tapos siya lang nagtatrabaho, upa pa ng bahay. May tubig pa, may kuryente. Kaya naisipan namin, umuwi na lang ng probinsya. Kaya nang malaman nila ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa program na tutulong sa mga taga-probinsya na nasa Maynila na magkaroon ng mas magandang buhay sa kanilang mga lalawigan, hindi na sila nagdalawang isip pa. Ang Maynila, ang bahay, sobrang dikit-dikit. Ang sasakyan, tingnan nyo, traffic. Sa probinsya natin, andyan pa yung mga puno, presko yung hangin. At tuwing meron tayong problema, meron tayong matakbuhan dahil ang kapitbahay po natin, kamag-anak natin. Binigyan ni Senador Bongo ng mga pagkain, food packs, vitamins at mask ang 70 benepisyaryo. Ang ilan naman ay may natanggap pang bagong sapatos, habang ang mga bata ay binigyan ng computer tablet na magagamit sa kanilang pag-aaral. Ang Department of Agriculture at DTI ay may dagdag ding tulong sa kanila. Bukod pa ito sa mga ayuda ng pamahalaan sa ilalim ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa program. Ayaw mo kaulaw o duol sa among opisina. Andami ni Presidente Duterte mutabang sa inyong tanan sa abot sa among makaya. Sila na ang huling batch ngayong taon. Samantala, bantay bagyo po muna tayo. Maraming lugar pa rin ang nakailalim sa signals number 1 to 3. Ngayong araw, heavy to torrential rains ang tansya ng Pag-asa sa mga lugar ng Palawan, Western Visayas at Negros Oriental. Ang Metro Manila makakaranas rin ng light to moderate rains na may manakanakang pagbuhos ng malakas na ulan. Base po sa forecast track ng Pag-asa, nakaraan na ang bagyong Odette sa Cuyo at Cagayancillo sa Palawan ngayong umaga at tutunguhin naman ang coastal waters ng bayan ng San Vicente pagsapit ng alas 5 ng hapon hanggang makarating ito sa West Philippine Sea. Manatili pong nakatutok sa PTV para po sa pinakabagong update sa lagay ng panahon. Makikibalita naman po tayo sa lagay ng ating mga kababayan sa lalawigan ng Palawan na ngayon po ay binabagtas ng bagyong Odette. Makakausap po natin via phone patch ang kanilang provincial administrator na si Attorney Jay Bolosa. Good morning po, Attorney. Magandang tanghali po sa inyo, Yusek Rafi. Kumusta po kayo? Opo, kayo po ang nais namin kumustahin. Ano po, Attorney, simula kagabi, kumusta po ang lagay ng panahon dyan? At kumusta rin po ang sitwasyon ng mga kababayan natin dyan sa Palawan? Nakapaghanda po kami, Yusek Rocky, pero sa ngayon po, meron na tayong 2,726 families na nasa evacuation site dahil po ito sa order ng ating gobernador na magkaroon ng preemptive at forced evacuation nang sa ganon ma-minimize natin yung damage to property at yung loss of life. This is equivalent po to about 10,281 persons. Kausap ko po kanina yung ng Cagayancillo. Sabi niya, nakaraan na sa kanila ang bagyo, kaninang alas 7, alas 8 hanggang alas 9, malakas daw po. Ngayon ay medyo buntot na lang. Bagamat nasira ang bubong ng bahay, ng mga bahay doon at yung isang covered court ay natanggalan din ng partial ng bubungan. Medyo malakas po ang hangin at ang sa ibang parte ng mga munisipyo ay may lakas din ang ulan katulad ng sa Gumaran po, kausap po yung mayor at dito po sa Taytay may mga nag-evacuate din at sa Rojas at dito sa San Vicente bilang paghahanda sa pagdating ng Typhoon Odette. Ma'am Rafi. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog
tunog ng bayan. Ang nangunguna. Ang tunog ng bayan. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 1161. 1161. Action Radio Pangasinan, ang oras, 12:30 ng tanghali. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Para at kawis sa kabloom at balingit, salin niyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Bath Con, bamong gumagabloom. Charm Bath Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh technology. Kawis siya kabloom at balingit. Charm Bath Con, bamong gumagabloom. Charm Bath Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS nag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain technology. Max linis, max sulit. Sangobion, ako'y ibahin. Sunong dugong Pinoy. Pag-ibahin ang dugo natin. Sangobion, sa pagod, putla o hilo. Kayang-kaya. Matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain technology. From A to Z ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Narito ang ilang pang mga proof of purchase na maaaring gamitin para makasali sa Bagong taon, bagong milyon 2022. 3 seals of Ginebra San Miguel Round Bilog 350 ml. Ginebra San Miguel Frasco 4 cantos 700 ml. Ginebra San Miguel Frasquito 350 ml. Ginebra San Miguel Angelito 250 ml. Or 3 caps of Ginebra San Miguel Hari 1 liter. Bear Brand 45 powdered milk drink. 2 sachets of Bear Brand 33 grams swag pack. Or any one of Bear Brand 99 grams to 2.4 kilograms, 33 grams, 99 grams, 150 grams, 350 grams, 700 grams, 900 grams, 1.2 kilogram, 1.6 kilogram, 2 kilograms, 2.4 kilograms. Promo period is on November 22 to January 21, 2022. Grand draw is on February 12, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FDEB 128519 Series of 2021. Walang katapusang ligaya, walang hanggang pag-asa, pagdiriwang nakasama ang pamilya. Yan ang aking hiling para sa inyo, mga kababayan ko sa ika-4 na distrito dahil unti-unti na nating nalalagpasan ang pandemyang dulot ng COVID-19 virus. Kaya't sana'y masaya at nagkakaisa tayong lahat ngayong Kapaskuhan. Subalit alalahanin pa rin natin ang mga minimum health protocols upang ganap nang mawala ang COVID-19 virus. Have a healthy Merry Christmas and a very safe, prosperous New Year. Ang mensaheng yan mula kay Dr. Jerry Rosario ng 4th District ng Pangasinan. Ang Pasko ay puno ng aksyon. Aksyon sa pagbibigayan. Aksyon sa pagtutulungan. Aksyon sa pagmamahalan. Sa dagupan, ito ang 1171 Aksyon Radyo. Nagbibigay ng pinakahuling balita at impormasyon, drama at musika. At nagpapalaganap ng tunay na kahulugan ng Pasko. Maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa inyong Aksyon Radyo. Aksyon Radyo.
Radyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Sleigh bells ring, are you listening? In the lane, snow is glistening. A beautiful sight, we're happy tonight, walking in a winter wonderland. In the meadow we can build a snowman and pretend that he is Parson Brown. He'll say I am married, we'll say no man, but you can do the job while you're in town. Later on we'll conspire as we dream by the fire to face unafraid the plans that we made, walking in a winter wonderland. Busy sidewalks, dressed in holiday style. And on every street corner you hear silver bells, silver bells, silver bells, silver bells. Christmas time in the city. Soon it will be Christmas Day. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time. It's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to
go gliding in the one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet, that's the Jingle Bell Rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime and jingle bell time, dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet, that's the Jingle Bell, that's the Jingle Bell, that's the Jingle Bell Rock. Rudolph, Rudolph, Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it glows. All of the other reindeer used to laugh and call him names. They never let poor Rudy join in any reindeer game. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? Then how the reindeer loved him as they shouted out with glee, Rudy the red-nosed reindeer, you'll go down in history. Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it glows. All of the other reindeer used to laugh and call him names. They never let poor Rudolph join in any reindeer games. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, mit your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? Then how the reindeer loved him as they shouted out with glee, Rudy the red-beaked reindeer, you'll go down in history. Rudolph, Rudolph. Isang dahilan kung bakit lumipat na sa Aksyon Radyo ang mga taga-Dagupan at taga-Pangasinan. Kasi lagi silang nangunguna sa mga balita. Kasi lagi silang alerto at masipag sa pag-cover direkta mismo sa pinangyarihan ng mga balita. That's right, folks! Ang DWCM Aksyon Radyo ay kinikilala ngayon bilang news leader ng mga taga-Pangasinan at ng mga taga-Dagupan. Walang aksyon at mga pangyayaring nagaganap dito sa lugar natin na hindi agad naiulat sa DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Kaya isang tumbling na lang, number 1 na yan! Pangasinan News Leader, DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo. Naglipa na
ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Star Wax, wax. Star Wax, wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gano na danuman, umpawil so kintab na sahig. Star Wax, wax. Kitang na to the max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise, pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Promo period is on November 22 to January 21, 2022. Grand Draw is on February 12, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 128519 Series of 2021. Sa kabila ng ating pinagdadaanan, krisis at pandemya, darating at darating din ang araw ng kapanganakan ng ating Mesiyas na si Jesus. Ipagdiwang natin ito sa pamamagitan ng pagmamahalan sa bawat isa. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyong lahat mula sa inyong lingkod, Arman C. Dumantay, Vice Alcalde ng Malasiki, Pangasinan. Kamusta po sa inyong lahat? Ako po si Dr. John D. Flavier ng Kabayan Party List
kabayan ho, dahil sa kapaskuhan ng bayan ngayon, kaya napakahalaga na naaalala natin ang mga pangangailangan sa Pasko. Hindi lang ang mga regalo, kundi manatiling malusog tayo, ang ating kalusugan, yung ating mga tahanan at pabahay ay andyan pa rin. Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Ang Pasko ay puno ng aksyon. Aksyon sa pagbibigayan. Aksyon sa pagtutulungan. Aksyon sa pagmamahalan. Sa Dagupan, ito ang 1171 Aksyon Radyo. Nagbibigay ng pinakahuling balita at impormasyon, drama at musika. At nagpapalaganap ng tunay na kahulugan ng Pasko. Maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa inyong Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon. Aksyon Radyo. Radyo. Aksyon Radyo. Wow! Mommy's kissing Santa Claus! I saw Mommy kissing Santa Claus underneath the mistletoe last night. She didn't see me creep down the stairs to have a peek. She thought that I was tucked up in my bedroom fast asleep. Then I saw Mommy tickle Santa Claus underneath Beetle's nose. Saw Mommy kissing Santa Claus. I did. I really did see Mommy kissing Santa Claus. And I'm gonna tell my daddy. Santa Claus underneath Beetle's nose. Kissing Santa Claus. You gotta believe me. You just gotta believe. Come on, fellas, believe me. You just gotta Yeah, we got the Christmas spirit. Somebody say ho! You better watch out. You better not cry. Better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Santa
Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Action Radio Pangasinan, ang oras 1:00 ng tanghali. Ang Pasko ay puno ng aksyon. Aksyon sa pagbibigayan. Aksyon sa pagtutulungan. Aksyon sa pagmamahalan. Sa Dagupan, ito ang 1171 Aksyon Radyo. Nagbibigay ng pinakahuling balita at impormasyon, drama at musika. At nagpapalaganap ng tunay na kahulugan ng Pasko. Maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa inyong Aksyon Radyo. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Radyo. Aksyon Radio. Pasko na, sinta ko, hanap kita. Bakit magtatampot, nilisan ako. Kung mawawala ka, sa piling ko sinta. Paano Pasko, inilila mo. Sayang sinta ang sinupaan at pagtitinginan. Tunay, nais mo bang kalimutan ka na ang ating suyuan at galak? Kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko, alay ko sa'yo. Kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko, inulila mo. Sayang sinta ang sinupaan at pagtitinginan. Tunay, nais mo bang kalimutan ka na ang ating suyuan at galak? Kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko, alay ko sa'yo.
pa? Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko. Aksyon! Radyo! Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! Sa Pasko darating, nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling. At sa mga araw ang darating, walang ibang hinihiling. Pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip, ay ayaw ko na magising. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi
nais mong pagtingin. Kahit na hindi Pasko, piliw, ako'y lagi mong mahalin. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Sa Pasko darating, nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling, at sa mga araw pang darating, pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Sa Pasko darating, pag-ibig ko'y ikaw pa rin. Aksyon Radyo! Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo!